Nagmula sa lupa, nagbabalat na kusa sa lupa. Tayo ay nagmula bago mo linisin ang tungis ng iyong kapwa. Hugasan muna ang dungis sa iyong mukha. Kung ano ang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano ang iyong inutang, ay siya ring kabayaran. Kaya't pilitin mong ika'y magbago habang may panahon. Ika'y matuto pagmamahal sa kapwa'y isipin mo. This is Mariana Bait, ang tagapaglinis ng kubeta. Ngayon, naghuhukay ng patatas. Sign off sa ating muling pagkikita.